Hi guys! Welcome back to my channel. For today's video, pupunta tayo sa BTEC night ng BTEC ng school namin sa Glorieta. Gagawin na kasi sa Baliwag City. Okay, papaalam muna kay Lola. Then after that, pupunta tayo. Hintay ko lang si Precious sa taas. Tapos, yun na, party! Nakikita namin ang aming mga teacher na sasayaw. And guys, don't forget to subscribe and click the notification bell bago ang lahat. Yan, okay guys. Don't forget to subscribe din may tita, then Kyle Vlog and Macron Vlog. Wag, ilalagay na lang natin dyan kabilaan, oh. Yellow na yellow, laban na laban ang outfit natin, oh. Wait lang, papakita ko sa yung outfit ko. Palag na palag yung outfit natin, oh, for today's video. Sino ka dyan? Parang for today's video. Yun guys. Bye-bye everyone. Update ko kayo. Guys, ito na ako. Akita kami ng taas. Hinintay ko lang sila Preci. Hi baby. Bye-bye kay kuya. Bye-bye daw. Hoy. Ano? Pangalan mo daw? Go. Bye-bye na. Bye-bye ka sa vlog. Ay ka sa vlog. Hi. Nahiya po. Nahiya siya. Mahiyain yung bata. Yun guys. Pawis na agad ako. Wala pa man din kami nagagawan la pre. So tal, mag-i-enjoy kami mamaya doon. Party. Yun guys. Ito na. Pakit na ako ng taas namin. Ganito. Yan. Tayo natin sila. Pakit na si Tulay. Ang tulay ng pangarap. Ito ang gano'n na shooting ko. Yan. Yan guys. Yan gano'n na shooting ko. Naging president ko. Tapos pupunta na kami doon sa Glorieta. Hi ka sa vlog ko. Ayaw. Nahiya daw. Nahiya sa bigla. Saan pupunta ate? Ating ka bang BTEC night? Simba. Pupunta ka doon, BTEC night. Hinihintay ko yung president ko, pupunta kami. Manalag pa kayo? Oo, manalag ka. Okay. Yun guys, update ko lang kayo. Hinihintay ka na si president. Mamaya na uli, mag-ikip tayo mamaya. Bye-bye. Ayun lang. Share lang natin yung aming kakos. Yan, yun. Don't forget to subscribe na uli. Bye-bye. Ay, dito na kami si president. Uy, gago! Baka saan tayo pulutin? Ayun na, nasa vlog ka na. Nakasakay na kami. Pupunta na kami sa Glorieta. Dinan ko yung vlog ko kanina kasi binubungangan ako ng tita ko. Nandaman ako pupunta. Hindi niya alam, pupunta lang kami. Panonorin lang namin yung favorite namin teacher. Favorite ako din yun. Sasayaw daw. Sasayaw daw siya. Ayun ang balita namin. Hindi ma-upload dyan. Napakaganda naman ng president namin, oh. Oo, Magpapakam ka ba? may dance number kami ni Sheila. Tulad yan. Eh, sasali na ako on the spot. Ayaw ko naman mag-on the spot eh. Hindi niya ako pinakatis eh. Yun, papunta na kami dun sa sa Glorieta pa. Baliwag City na ba talaga? Oo. Baliwag City na daw. City na ba to? Oo. Paano ang dami ng building? Oo. Yan, Baliwag City na po ang Baliwag. Lumilevel up. Ang ganda naman ng kilay, pakadapa ko. Kita sa vlog ko. Seryoso ako, nagdadrive nakaharap para sa akin. Sa camera, nakaharap pala doon sa kanya. Sabi ko, ay, paminsan lang mag-BTEC night. Sa acquaintance, ay saan natin? Sana naman acquaintance party tayo man lang. BSC meron na. Oo, BSC meron. Sana all. Sana magkaroon din ng BTEC. BTEC baka naman. Charot. Kay Jeff yung representative dyan. Ay, kakantaan ko si Jeff mamaya. Para kanya-kanya tayong ganda, no? Kuya, ano ba balak natin? Magpapapotochat ba tayo? Ang regular daw, 619 yun ba yun? Tama ba? Oh?
Regular price. Ang mahal pala. 599, ganun din, 600. Piso na lang. Ako naman para may kilay pero wala. Nandyan din yung mga tita ko ngayon. Pwede magkita-kita kayo. Oh, eto, sinasabi niyo naman, ay, wala lang din na naman ako. Ang daming tao sa Ribana, no? Napakadami rin sa Ibanda. Ang dami. Walang tinglag nung ano ni Rhea. Fiesta. Hindi ko pa alam. Depende sa mag-asawa. Depende sa budget yun. Sana naman di kami kunin ninang sa kanina. Hello? Pag-iipunan nyo Vlog ba yan? Vlog daw ba yan? Laki-laki. Oo. Siyempre, first child. Diba? Ilaw pa. Tumawag na ako. For the traffic ang person. Hintayin na lang natin sila. Yan guys, nandito na pa lang kami. Napaka-traffic ngayon. Simba kasi. May misa din ng ano. Ditong oras. Ba't kayo nakatingin sa akin? Kala niyo trabahador din. Wala po ako sa bahay. Dito po ako sa Baliwag. Sige po. Pero gumagayak na po si Mama. Malis ako. Bastos. Bastos pinatay. Tawag kinakausap siya pa. Yung driver namin sobrang seryoso, baka mabangga daw eh. Sabihin na naman, sabihin ng mga viewers ko, ikaw na naman. Ano pag may nag-request jowa sa akin? Ay hindi. Hindi ako papalag. Oh, may gaming show. Papunta na kami po. The traffic ang person namin. Medyo traffic po sa Baliwag City. Medyo madilim din yung camera namin. Wala kami dalang ilaw. Bibili, pag nakaipon ako ngayon, pasok ko bibili ako yung 295. Yung may day ko. Oo. Kasi may ilaw yun. Para pagka pay-to-pay na tayo, magbablog ako sa loob ng room natin. Magkakaklase. Ay, pangalim, may school tayo, magkakaklase tayo. Di pa daw ba sure yung pay-to-pay natin? Limited lang. Pero feeling ko pay-to-pay tayo. Limited lang daw. Depende sa subject eh. Yung PE daw face-to-face. PE? Eh, malamang ako, ano lang ako doon. Reporting lagi. Yung nakalalabasan Ka ko. naman ng matik na. Doon ka lang. Oo, doon lang ako. Tatenga lang. Chill. And guys, medyo traffic. Yan ko muna to. Magkita-kita lang tayo mamaya. Lalapang ba tayo? Ha? Lalap tayo. Lalap ka. So guys, nandito kami sa parking lot. Sino mo mga nakakontak lang? Pakadapak yung mga... Iyang-iya naman ako. Sabi mo kasi umaura. Pakadapak din naman yung mga... Ano? Sino ko yan? Sino? Tara na. Let's go. Hanapin na natin si Jeff. Yung ano. Si Jeff na lang magbaba. Order ako. Yung hindi pa. Oo. Maganda rin yan ah. Nandun yung kapatid ko, doon lang tayo pumesto kumain. Saka nabagay lang sa'yo. Ganda naman ng hamo. Pakadapak naman yung hamo. Pa kaya kung mag-acquaintance tayo nga, Ay, nako. kung magkakaroon ng ganyan. No? Maghahanda. Paghahandaan ko rin yan, hindi ako papayag ng... Hindi ako rarampa dun sa harap. May nakakita tayo eh. Ano kaya? Ako ba yan? Dapat mag-usap po. Kung Hollywood atay, mag-usap-usap tayo nila, Jeff. Tayong tatlo. O, di ba? Copyright yun. Yan ka. Mag-usap-usap tayo nila, Jeff, kung ano sasaotin natin. Tapos, pag rumampa, pwede naman yun tayo na ano. Dapat nga may ano tayo eh. No? May acquaintance BS yung sa'yo ako. Eh, Wala. baka naman, bitet. Sila sila namin na sasabit yung kakwitan. Hindi ba ito tayo? Tignan nyo. Oh, yung isa din oh. Hindi ba mapapatayo yung mga outfit? Yan. So, Oo, sino kayo dyan?
Ako very natural lang, baka ako pa manalo. Inaano dyan. Paano pa kaya pag nag-foundation ako, di ba? Kapatid ko Ayun, naririnig ko na. Nandiyan. Saan, nandyan, nag-glorieta. Ititinda yung bunso kong kapatid. Yun guys, update na lang, bye-bye. Update lang po, nandito na ako sa glorieta. Malapit na tayo. Daming tao. Kaya naman, Lapit na sa aking Baliwag City. Naintindihan niyo ba? ang naging bigrong Pound Baliwag na to. Napakaganda nyo, ayoko na sumama sa inyo. Business number 1. Kapag sisira, Sabi ko, umamra kayo, hindi kaya grabe magpaganda kayong dalawa. ay humihilig na Narinig niyo? lamang. Pinag-aiba sa sistema, hindi alam pa ang pangalan ng isang hindi, bobotan tayo, dito? official sa lumihan. Kaya, yes, Baliwag City na. Dami Business tao. number 2. Mamaya na kami pupunta sa may pwesto namin. Bayarin ang buwis. Hindi ito yan. Dapat sinabi mo kay Jeep, tiran tayo upuan. Ayon sa komisyon sa Local Government Code, Section 191, kung saan lahat ng lokal na pamahalahan, panlalawigan, lungsod o munisipyo ay maaari magtaas ng buwis kada 5 taon. Oo, tignan nyo, kaganda. Pag nagtanggal pa ito ng face mask, ayun na. ay At sasayaw ba kayo? Kakanta na lang ako siguro. Ayaw ka na si Jeep eh. Ay, si Jeep po. Wala pa. Dapat sumali na Hindi ko Di yan. sana eh. Sana kami. Ay, sa loob, sumayin na. Lalakit ng tina. Mag-on the spot ka, Jeff. Kaya tayo. Wala nga. Hindi mo palitan ng pera ng Pilipinas sa pera ng ibang bansa. At magpapalo ng buwis at ibang singil ang pamahalaan. Hindi ba? Kapag gusto natin makaroon. Baliwag daw. Gusto kayo tayo nasa picture namin ngayon. Nasa lungsod ng Maynila, kasi ng Manila. Kaya, Wala, nakaupo na sila. Tara, upo tayo. Ano ka kayo? May tao. Wala. Ay, mga bata, hindi naman yung mga kasama. Sa Baliwag. Ay, hindi Hindi ko yan. Ang private ay assist sa performance ng PNP at pagpapatupad ng peace and order program. Picture namin sa At maaaring tayo request additional 80% at SWAT team para magkakaroon ng kalisan sa Baliwag. Kaya, yes, sa Baliwag City na at panghuling Baliwag City na lang. Chismis number 5. Kapag sigaw, mauubos na ang lupasahan dahil sa land conversion. Patay niyo dyan, ang dami tao. Mayroon ang Baliwag Approved Comprehensive Ganda Land ng Use Plan Glorieta. na epektibo mula 2017 hanggang 2025. Nakasaan dito na nasa 7% pa ang inaasang agricultural land sa Baliwag sa pagtatapos ng 2025. Prioridad pa rin ang agrikultura sa Baliwag dahil tayo ang highest rights to Hindi ako makapagsalita masyado. Kaya, yes, sa Baliwag City na. Para nakakaya mag-vlog din. Inyo. Pero hindi. Kaya kay Marisol kung kayo maaari pala susunod para makipaliwanag ng dito. Guys, kapag guys, abangan nyo na lang ang magpapapam natin sa video. Fake news. Yes. So verified at Hello guys! Update lang, mag-umpisa na ata yung event. Ayan na. Eh, ine-expose ko po talaga siya. Siya po yung nag-comment at sana makasama siya sa vlog. Oo. Ayan na. Ayan na po siya, in-expose ko na po. Baliwag City! Bata balon! Bata sir kami ngayon po dito. Sa iba-ibang sa teacher lang. Then pa na i-video ko sila. Kaso kailangan ko yung sayaw nila kasi baka makapiright pa rin. YouTube, mahirap na rin. Ayaw ko makapiright yung Kaya YouTube. may pausok. Sino ka dyan? May pausok. Hindi nyo kaya, parang sinakulo. Asan po tayo? Pausok pa yung balon. Ang ganda-ganda ako sa gam. Alin? Nilapit ako si Mama Irene. Hindi siya nagkakaya. Pagkukulit ko lang sa amin. Hindi pa tayo magpipicture na may hawak ng logo. Hey! Hindi namin si Aiden yung ng klase. Punta kami upo. Hindi, wala kami upuan din eh. Ano ba
Music. Yan guys, Baliwag City. Baliwag City na. Ang galing talaga magpatakbo ni Mayor Fergie Estrella. Tama, Mayor Fergie Estrella. Ang galing na talaga magpatakbo ng Baliwag. Tignan mo, naging city nang wala siya. Nang hindi natin na-expect kasi alam naman natin na ang Malolo City ang pinaka-main ng Bulacan. Pero eto, nandito tayo, main na siya ngayon. Soon to be Baliwag City na siya. Yun guys, update na lang po namin kayo. Ako ngayon eh. Update na lang kayo. Narito ang Baliwag Polytechnic College upang tayo ay handugan ng mga nakakaaliw at kagilagilalas na kantahan at sayawan na hamok sa iba't ibang taon at panahon sa Pilipinas at sa lungsod ng Baliwag. Tayo na at pasalubungan natin ng isang masigabong palakpakan na may kasamang sigawan ang dalubhasaang mahal. Kasama kami ng mga tagapagdalay ng programa para sa gabing ito. Ako si Ginoong John Eric F. Cauzon. At ako si Binibining Haspe. At kami nakapagkamali ng Baliwag Polytechnic College na yes to Baliwag. Magandang gabi, Baliwag! Magandang gabi, Bitigenyos! Tunay nga na napakasaya ng gabing ito sapagkat ang gabing ito ay hindi lamang gabi ng ating dalubhasang mahal, kung hindi gabi rin o makasaysayang gabi na magiging parte ng kalungsuran ng ating bayan ng Baliwag. Yes, Sir Eric. This is not just for Baliwag Polytechnic, but this is for Baliwag cities, okay? Then, right now, bago natin simulan ang programa sa gabing ito, ay inaanyayahan namin ng lahat na tumayo upang damhin ang presensya ng Panginoon para sa ating opening prayer.
tayo. classmates nilang sasayaw. Okay, ready? Baliwagenyos! 3, 2! 1! Yes! Baliwag City! May place na lang. Nebesito na! Lahat na inaasahan na sa Sabado ay magsusulat at bumoto ng 3 letra. Lalabas tayo ng ating bumoto namin ng malaking yes! ng Baliwag City! Maraming salamat po. So while they're doing their photo, yes, maaari na po ako po lahat ng may Guys, ito kami. Hi guys! Miss Jasper, bigyan natin sila ng kaunting trivia doon sa ating gagawin na papalabas ngayon, no? Tatayo na siguro si Pepil. Charot. Yes, to Baliwag na tayo guys. Kailan na ba hinihintay nyo? Tara na, mga viewers ko dyan. Ganda po ang ating mga bitigenyos ng 60s, 70s, 90s, 80s, 90s, 2000, 2010 at 2020 na mga sumikat na mga sayaw at kanta. Di lang dito sa Baliwag. John James! Round of applause, please! What's up sa inyo mga pa? Hello po, magandang gabi sa inyo. Ayun, hindi ko kayo makita lahat. Ayun, what's up po sa inyo? Okay lang ba kantahan ko kayo? Gusto nyo ba? Hindi ko makita sila Konsi. Asan sila Konsi? Ayun. Asan sila Konsi? Ayan. So, una sa lahat, ayun, suportahan mo natin. Yes to Baliwag City sa plebisito sa December 17. Ayun, so, kantahan ko na kayo. Ay, nago. Nagkakadamaw na ako. Patingin. Ako din, gusto ko din kumanta. Ano yung may bukas pa? Yung ano yung, ay baby, you're my sun. Hindi, yung beach ng mga agaw ka. Baka naman, nakangawit na ako.
personal and cultural history. In 1960s, the government renders various types of essential public services, peace and order, water and light services, and public works. Some public work projects that successive administrations may occupy during the period were construction of schoolhouses, additional classrooms, and installation in the different barrios. The Imelda Park and Doña Remedios Trinidad Grandstand, the new municipal hall, the Baliwag Emergency Hospital known as Baliwag District Hospital, as well as the number of feeder, roads, and wooden bridges over irrigation canals in the rural barrios were also constructed. Also in the same era, the Baliwag Transitive Corporation, owned by Engineer Baliwag Woman Maria Victoria Santiago Guido Tutenco was born, viewed or Nanay Victoria had a hot business in Baliwag, and so the logo of the Baliwag Hello guys, tapos na ang event. Nandito kami. Kasama ko ng mga klase ko. Si Adriana. Christine. Si
sila. Ninanakawan ko lang sila ng video. Ayaw lumaki. Philip, ano gagawin? Pipictorial sila. Oo, mag-video ata. Doon pwede ba mag-video? Ano? Pwede mag-video. Hindi ko lang alam, makat ka lang. Guys, magpapaalam na ako babay everyone. Bye. Tara na din sa Baliwag City. Lalong mamahal ang bilihin. Hindi naman daw sinabi. Di naman. Yan, tinanong ko kanina. Kasi sa Maynila, yung babaw kayo ng bilihin doon, pero city. City yun. Maling mo naman dito. Kung pumamit daw sa performance, sinabi na. Ay, nahintay na tayo. Ay, sorry. Mausika kami. Yan nga guys, babay everyone. Don't forget to subscribe my YouTube channel and subscribe para lagi yung update at saka mga video. Bye! Tubaliwag City Dance. Palakpakan po natin. Bata man o matanda, kita namin sa mata. Pati ang ngiti sa labi, di makakatila. Saan mong sulong magpunta, pansin mo lang kay saya. Anong sigaw nila? Yes, Tubaliwag City! Kailangan ng bawat tao, mga baliwag din. Kung hindi ko ang bayan, maglilibot sa inyo. Kahit kailan kaibigan, meron kong malalapitan. Di dapat mangamba. Ang minakay na kaagapay sa hirap at hinahaba. Sumama ka na, yes, Tubaliwag City. Tara na, isigaw mo na tayo. Tubaliwag City. Isigaw mo, yes, Tubaliwag City. Kumayo ko taas ang kamay sa puso. Magiging isol tayo. Yes, Tubaliwag City. Pagmalaki mo, sa Tubaliwag City. Sa Tubaliwag muli ating gusto. Yes, Tubaliwag City. Tara na, isigaw mo na tayo. Tubaliwag City. Isigaw mo, yes, Tubaliwag City. Kumayo ko taas ang kamay sa puso. Magiging isol tayo. Yes, Tubaliwag City. Pagmalaki mo, sa Tubaliwag City. Sa Tubaliwag halog ng mundo. Yakin natin to, ating mga panalo. Muli ating gusto. Yes, Tubaliwag City. Basta buwis, may karagalaw na inaantay nyo. Pati yung presyo ng mga bilihin mo. Taas ng mga to, kung presyo ang kasaban. Pagdating mo ay walang kaso. Hindi pa nga yung magmura kasi maaaring magsasakan pa tayo. At hindi rin naman kung mapapabayaan ang magsasaka.
Palakpakan po natin. Bata man o matanda, kita namin sa mata. Pati ang ngiti sa labi, di makakatila. Saan mang sulok magpunta, pansin mo lang kay saya. Anong sigaw nila? Yes, to Baliwag City. Kailangan ng bawat